Siyempre baboy ni Bunso. Si Bunso. Tapos kinakatay pa yung isa mga boss. Mainit. Mainit boy. Gilat, where you are. Sana all. Ano na yan, pang ulam. Yan, magandang araw sa ating lahat mga boss. Sabay hiwa, lagyan ng suka sa kasibuyas mga boss. Yung isa kinakatay pa. Yung isa kanina nauna na. Bale yun. Bale dalawa yung kinakatay mga boss. Yan, kumusta po sa mga napektuhan ng bagyo. Yan, katulad din dito. Kumusta po? Sana safe tayo. Shoo! Iyaw. Yan na mga boss. Lupit. May Kiotex po mga boss. Ang ganda. Kiotex. Ha? Oops, sunog na. Sabi ko na. Pwede na to. Oh. Yun si Nanang. Si Tatang. Tagtaga rin. Lagay natin dito yung camera. Ang gandi. Wala pala yung stand dito. Yay!